Po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rocky Terra. With DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng will listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello. Hi, good evening ma'am. Hi po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Soline. Solin. Solane, tama po? Soline. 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 Yes. Okay, akala po namin yung parang Yung gas. gas. Soline. Okay, so Yes po. S-O-L-I-N-E, tama ba? Solene. Ah. Sunshine po siya. Yung meaning niya. Soline is sunshine. Yes. Yes. Ngayon ko lang nalaman yun. Solin. Soline, You okay. are my sunshine. You're only sunshine. Kinakantahan ka na ni Titangelo, Soline, no? Pinapagaan ko lang yung pakiramdam niya. Okay, Soline, ilang taon ka na? 29. 29. Sang lupalop ka naman galing, Soline? QC po. You see. Quezon City. Alright, sige, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa dito, Soline. 29 from Quezon City. Ano ang top secret mo? May nangyari po sa amin ng pamangkin ko nung mga bata pa kami. May nangyari sa inyo ng pamangkin mo nung mga bata pa kayo. Tama ba kami ng pagkakarinig? Yes. Pwede bang malaman kung ilang taon kayo nung pamangkin mo nung time na yon? I'm actually 6 years older than him po. Okay. And that time, etong si pamangkin, nasa anong age range? I was 11 and he was 6. He was 6 and you were 11. Alright. Nagulat kami dito sa revelasyon na ito ngayong gabi. Pwede mo bang ikwento sa amin paano nagsimula ang lahat at ano tong sinasabi mong nangyari sa inyo ng pamangkin mo? Actually po, sobrang bigat niya kasi hanggang ngayon, parang nightmare siya sa akin and I really regret that it happened and I wish it never happened. Mhm. Pwede mo bang i-detalye sa amin? Ano bang nangyari? Paano nag-umpisa? Yes, kasi po ganito, nung mga bata pa kami, so usually kapag wala siyang bantay, sa akin po pinapabantay ng parents ko and ng sister ko, yung pamangkin ko. And growing up po kasi, there are instances na I thought yung mga ganun pong acts or mga bagay na ginagawa is hindi naman talaga big deal. Kasi I used to, sorry, kinakabahan ako. Okay lang. Okay, so, may instances po before na yung sister ko and husband niya, nanonood sila ng porn while I'm around na parang normal lang. And there are also instances na mga kapitbahay namin, may ginagawa sila na
mga bagay sa akin na I thought normal lang din. So, yung mga ganun pong bagay, feeling ko normal lang siya before. Yung 6 years old ko po na pamangkin that time, I'm not really sure bakit, pero parang parang curious siguro po. Parang he's trying to attempt sexual things sa akin, yung parang sinisilipan ako in his early age. Tapos po, parang out of my curiosity, ginawa ko din siya or pinagbigyan ko siya na paglaruan po yung down part ko. Pero hanggang doon lang po yung nangyari. And ang worst po nun, kasama pa rin po namin sila sa bahay up until this day. And every time na nakikita ko po siya, sobrang bigat po. Kasi eventually, nung nag-grow up na, namulat po ako na mali pala po yung mga ganong bagay. Para po ako nandidiri sa sarili ko na sobrang makasalanan ko po. Celine, na-mention mo kanina na nagkikita kayo ng pinsan mo. Ilan taon na tong pinsan mo ngayon? Ang pamangkin ko po. Sorry? Pamangkin mo? Pamangkin Sorry, ko. yeah. Yung pamangkin mo. Mm, So, yes po. 6 years younger sa'yo. So, nagkikita kayo. Opo. Ano-anong pag-uusap ninyo? Nagkakailangan ba kayo? Nasa loob ba kayo Wala ng isang po. household, tama? Yes po. Okay. Normal lang po. Normal. Normal. Wala lang nangyari. Kasi now, I'm 29. Parang pinalimutan na lang siguro, ganun. Pero deep inside po, para akong hinahanap. Mhm. Parang nightmare siya sa akin. Naawa po ako sa sarili ko. Nandidiri, hindi ko pa alam yung pakiramdam, pero wala po ako mapagsabihan. Mhm. Isang mahigpit na yakap sa'yo, Celine, ha? Hindi namin alam kung ano yung mga tamang salita para mapagaan yung nararamdaman mo. Pero, komportable ka ba na ikwento pa ito sa pagkakataong to? Tama ba? Actually po, Mhm. na learn ko po sa inyo na kapag may kausap kayo, you don't judge. Mhm, mhm. Yes. Kaya, since wala akong mapaglabasan ng sama ng loob or ng bigat po na nararamdaman ko, Mhm. might as well share it with you. Na-appreciate namin tong tiwalang ibinigay mo sa amin, no? Salamat. Nung, nung 6 years old si pamangkin at ikaw ay 11 years old, gaano kadalas nangyayari yung pag-touch ni pamangkin ng private part mo? And ganun ka ba sa Once kanya? lang po. Once lang siya nangyari, tama? Pero, yes po, pero sobrang para siyang bangungot sa akin. Mhm. Pagkatapos To ba this ng day. mga nangyaring yon at lumipas yung panahon, napag-usapan niyo ba uli yun ng pamangkin mo? Hindi na po. Nagkaroon ka naman ng karelasyon? Yes po. Actually, ewan ko po kung ano nangyari sa akin, pero just to add up po with my story, I've never told this to anyone. And also, I wanted to share na rin here Mhm. na yung virginity ko po is nakuha siya ng I felt like parang na-rape po ako. Wait lang, Celine. Na wala yung linaw ng iyong sinasabi. Pwede bang pakiulit muli yung sinasabi mo? Mm-mm. Relationship naman po ako Mhm. before. Pero just to add up na lang din po sa story ko na hindi ko rin alam kung parang naging pabaya ba ako sa sarili ko. Kasi at the age of 18 po, before my birthday, nakuha po yung virginity ko na feeling ko po napagsamantalahan ako na parang na-rape po ako. At sino yung gumawa nito sa'yo? Manliligaw ko po siya dati nung high school ako. Tapos po, graduating na po ako nun.
ng fourth year. Tapos maliligo ko siya. Tapos nung magte-turn na po ako ng 18, parang nagkaroon po ng inuman. Tapos, ayun po, um, nung nalasing na, natulog po ako sa kwarto and then pagmulat ko po, may humahawak na sa akin. Tapos yun po, nangyari na. Tapos after nun, nung nakuha yung virginity ko, parang hinayaan ko na lang na kasi parang sinisi ko yung sarili ko na ba't ako uminom, ba't ako nagpakalasing, kaya ako napunta sa ganong sitwasyon. Mhm. Tapos, after nun, parang nagpariwara po ako. Parang kung sino na lang, or hindi po ako, hindi ko po kaya na wala akong lalaki, ganon. Ang pinaka-worst pa po nun, recently, nag-try mag-reach out po yung naka-virgin sa akin. And he admitted po na hinahunt din siya nung araw na yun. Kasi gusto niya daw po talaga ako. Pero hindi niya daw po napigilan yung sarili niya. Isa rin po yun sa mga mabibigat na dinadala ko na sobrang parang tinik siya talaga sa akin. Pero nung nag-reach out po siya recently, parang bunutan po ako ng tinik sa dibdib. Kasi Mhm. po, hindi pa po yun yung pinaka-worst ng part na yun. Kasi hindi ko po matanggap. Nung nakuha po yung virginity ko, um, instead of condom po yung ginamit, plastic labo daw po. Alam mo, Soline, gusto ka namin yakapin ngayon ni Rocky sa mga nangyayari sa buhay mo. Simula nung 11 years old ka, na nangyari sa inyo ng pamangkin mo, Mhm. until doon sa pagiging Opo. 18 years old mo. Mhm. Plus, yung kapitbahay, you also mentioned a while ago na may Yes. ginagawa din sa yung mga kapitbahay Kapitbahay. ninyo. Tama ba kami ng pagkakarinig dun sa part na Yes yun? po. And ano namang ginawa Um, sa'yo noon? Were you molested by these kapitbahay? touch po. Touch lang po. Pero I thought that time, hindi siya big deal. And then growing up, ayan po. Hindi pala dapat ginagawa po yung ganun. Even Yes. I used to be, ano po, batang church po kasi ako dati. Yes. So, one time, yung pastor po ng church na yun, he was touching me, kissing me din po. And I thought he was just kind to me. Pero mali po pala yung ginagawa niya. Na-realize ko na lang din po yan growing up. Na mali po pala lahat ng ginagawa nila sa akin. Okay. Soline, gusto ko lang din malaman, buhay pa ba ang magulang mo? Buhay pa ba ang nanay mo at tatay mo Um, ngayon? My dad recently just passed away. Sorry. Yung dad ko po, nakamatay lang. Nakakalungkot at Mhm. nakikiramay kami. Mhm. At yung mami mo naman, nasaan? Nandun po sa province namin. Sa Tarlac po. Okay. Okay lang ba, Soline, na makwento mo sa amin bakit kayo magkahiwalay na magulang mo at nakikitira ka dito sa tiyahin mo, di ba? Hindi po. Saan Ah, ka nakikitira? may Kapatid. Sa sarili na kapatid po mo? ako. Yeah. May sarili ka na? Yeah. Opo. Tapos po, kasi po nag-work po ako sa QC. So, I'm, staying sa QC po. So, Tapos, pero you mentioned kanina na nasa na iisang magkakasama household po. kayo. Oo. So, ano ba to? Meron kang tinutuluyan ng sarili mo or during Yes po. off? Tapos, Eh, during work from home and weekends po, kasama ko po sila. at yung mga kasama mo sa bahay, sino-sino tong mga to? Ang mga kapatid ko po, yung asawa po ng kapatid ko, Mhm. ng mga kapatid ko. Kasi po, parang yung house na tinitiran po namin din dito sa QC is a family house.
Tapos yung So, sinasabi mong sarili mong place, nasaan banda yun? nagbo-board po ako kapag mag-o-office po. O kapag gusto ko po na hindi sila kasama. Kasi nga po, medyo mabigat nga din po yung loob ko sa family ko or malayo. Dahil din po sa pinagdadaanan ko kasi hindi ko ma-share din sa kanila. Okay. So, Celine, tama ba kami ng pagkakaintindi na meron kang boarding house na kapag nag-work ka, kunyari, Mondays to Fridays ang work mo, doon ka tumutuloy. Yes po. Tapos kapag Saturday, Sunday na naisipan mong umuwi doon sa kapatid mo, ganun ba yung nagiging setup? Tama ba ako? Yes po. Okay. So, Celine, ngayon, in relationship ka ba? Hindi po. So, Actually, 3 years na po akong single. single. Okay. So, araw-araw mo ba itong bit-bitin yung ganitong kwento nung nakaraan Opo. mo? Yes. Kaya rin po, kahit malapit yung bahay namin sa workplace ko, I decided na mag-board kasi every time na nakikita ko po yung pamangkin ko, Mhm. parang sobrang bigat po. Hindi ko po alam kung anong mararamdaman. Mhm. Kasi never pa po ako nagkwento sa iba. Mhm. Kaya sobrang bigat kasi hindi ko pa siya nalalabas kahit kanina. Yes. Kasi feeling ko i-judge ako ng mga taong pagsasabihan ko, Mhm. though it happened po from the Mhm. past. Pero natatakot pa din po ako. Mhm. And we understand na nandun yung Yes. takot at hindi yan talaga tuluyang mawawala sa sistema mo, no? So, Lynn, gusto lang namin malaman din kung ano yung pakiramdam na tumira kasama yung mga kapatid mo, mga pamangkin mo, at mga asawa nila sa iisang bahay. Like, what was it growing up with these people? Actually po, masaya naman kasi um, buo yung family. Pero behind the happy family, may ganun pong nangyari. Which I don't want na makasakit po sa family members, Mhm. sa family namin. Kaya I decided to just keep it to myself. Mhm. So, Lynn, matanong ko lang din, no, kung sakali man na balikan natin yung kabataan mo na nandun ka sa 11-year-old self mo, meron bang gawain, 'di ba? May mga na-mention ka kanina na gawain ng mga kapatid mo at nung partner niya. May mga gawain ba yung mga taong nasa paligid mo na gusto mo sanang mabago kung sakaling babalikan mo yung time na yon? I mean, kasi malamang sa malamang ito ang naging rason, 'di ba? Kung bakit mo rin naisip tong bagay na 'to eh. So ano yung sa palagay mo nakapag-trigger sa na gawin yung pangyayaring yon kasama ng pamangkin mo, and ano sa palagay mo yung pwedeng magbago para mas maganda yung naging resulta sana ng paglaki mo sa buhay na ito? Um, yung part po na parang sobrang open po ng siblings ko and well actually yung ate ko tsaka yung asawa niya na manood ng porn or um, gumawa ng mga bagay na may kaharap na bata. Sana di na lang po nila ginawa kasi that actually triggers me na parang normal pala tong bagay at an early age kasi nasasaksihan ko na siya. Sana po hindi na lang, sana hindi ko na lang siya naranasan. Siguro po hindi ko madadala yung ganong experience up until this day. Hindi siya bangungot sa akin. Sana ano, yung mga adults din, maging aware sila na um, kapag may mga bata sa paligid nila, they should be cautious po of Mhm. their actions. Kasi they don't know it could affect us. Yes.
syempre po bata, yung curiosity po, ayoko pong i-justify. Though bata pa ako nun, pero up until today, parang bangungot po siya sa akin. Mhm. Sobrang valid lahat ng mga sinabi mo, Solene. And wala kaming ano dito eh, wala kaming masabing mga tamang salita no para makapagpagaan ng ng nararamdaman mo. Pero yun nga, katulad ng sabi ko kanina, we will listen, Yes. 'di ba? Hanggang sa you feel better kahit papaano. Um dun sa part ng kapatid mo, nasa legal age na siya noon, tama? Yes po, kasi may asawa na siya eh. Mm. Tapos nagkaanak na sila, tama? And yung anak po nilang yun, yung pamangkin kong Oo. sinasabi. Oo. Mhm. So, aware ba sila na present ka during the time na nanonood Yes po, sila? sabay po kami. Yes po, they're allowing me to watch it with them. Mhm. And meron ka bang naging komento sa kanila tungkol sa napapanood mo o pinapanood nila sa'yo? Wala po, parang they're just watching it na parang normal lang yun na nandun akong nanonood. Mhm. And yung nanay mo and tatay mo nung time na to, nasaan sila? I don't remember. Siguro nasa work. Nasa trabaho. Mhm. Palagay mo ba merong posibleng magawang aksyon yung mga magulang mo that would save you dun sa pangyayaring yun? Hindi ko na po siya naisip that time eh. Kasi kala ko normal siya eh. Mhm. Pero Solene, sa kabila ng lahat ng pinagdaanan mo na to, na naging bangungot ng pagkabata mo and until now, bitbit mo siya, may mga napulot ka rin bang aral dito? Kahit Actually po, papaano na. yes. Anong mga Sa yun? totoo, Kwento mo sa naman. totoo lang. I'm sorry, go ahead. Go lang. Kwento mo naman sa amin. Sa totoo lang po, ah, takot ako magkaanak or magkapamilya. Parang ayoko na. Hindi ko na nakikita yung sarili ko na magpapamilya. Actually, hindi siya lesson, pero I'm afraid to make mistake. Mhm. Ano yung term na ginamit mo, Solene? I'm afraid to make mistake po kung magkakaroon ako ng family. She's afraid Kasi po, to make ang mistakes. pinakakinakatakot ko is magaya po yung nagiging anak ko Mhm. sa hirap, sa bigat ng pinagdadaanan ko. Mhm. Ayokong mangyari din sa kanila, kaya for me it's better na wag na lang po akong magpamilya. Mhm. So yun din ang rason kaya wala kang boyfriend ngayon ng 3 taon na. Yes po. Nawalan ka ng tiwala sa mga kalalakihan, nawalan ka ng tiwala sa ibang tao At sa sarili niya. at sa sarili mo. Yes po. Mhm. Meron na bang part of you na nagko-consider na magpa-therapy or magpa-konsulta sa isang eksperto? Actually po, I am diagnosed of PTSD and I do therapy. Also, yes, pumupunta po ako sa psychologists Mhm. or psychiatrist. Pero, alam niyo po, never ko pong na-share sa kanila yan. Kasi hindi ko alam, hindi ako comfortable kahit psychiatrist sila. Naglakas loob lang po ako or nagkaroon lang ako ng lakas ng loob sa inyo.
Kasi tumatak sa isip ko na hindi niyo po ako i-judge. Mhm. Oo naman, hindi ka namin i-judge dito kasi una, hindi naman kami judger, hindi kami mga hurado, di ba? And sobrang na-appreciate namin, by the way, ha, yung pagtitiwalang ibinigay mo sa amin na even, 'di ba, Yung mga psychology, yung mga eksperto. eksperto, hindi niya masabihan ang bigat ng nararamdaman niya. And we are so privileged to hear this Yes. from you, ha? Kumbaga, grabe din tong role na ginagampanan namin and hindi namin nakalain na merong taong ganito na magsasabi sa amin na sa inyo ko lang po ito nasabi na instead of choosing a psychiatrist or a mental health expert to express my concerns, my issues, my traumas, sa inyo ko po nasabi to. And na sobrang na-appreciate namin to. Pero ngayon pa lang, sasabihin na namin sa'yo din na hindi kami eksperto, ha? Opo. Makikinig lang talaga kami Sure. sa'yo. Yes. May kipagkwentuhan actually. kami sa inyo, sa iyo. Medyo gumaan din po yung pakiramdam ko. Parang, ayun, for the very first time, gawa ko siyang i-share. And may mga taong willing makinig. And I'm very thankful for that po. Mhm. Kasi I've been keeping this since the very moment that na nangyari po yun. So, Lane, gusto lang namin din malaman, anong pinagkakabalaan mo pala sa araw-araw ngayon? Bukod sa pagtatrabaho, may mga activities ka bang ginagawa? Like, Na activities. Ngayon po, sorry, wala eh. wala. So, Ngayon po, wala. oo, work ka lang, tas uwi bahay, pahinga na, tulog. ganun Yes. Yes po, work lang. lang. Mm. Pagkagising mo, pagtulog mo, naaalala mo ba yung lahat? Opo, lalo na kapag kita ko po siya. Mhm. Meron ka bang plano na makipag-usap dito sa pamangkin mo para Hindi na po eh. Mhm. Pero ayun nga po, ayoko may masaktan pa. Mhm. Mhm. Keep ko na lang siya if ayun po yung makakabuti para sa mas marami. Mhm. Okay na po na sa akin na lang. Na ako na lang yung mahirapan. Yes. Kasi po magkaroon pa ng conflict sa family namin. Mhm. Mm-mm. Sigurado ka ba nakakayanin mo? Kakayanin ko po. So, Lane, Since nasabihan ko naman na din kayo. I mean, na nakapagsabi na ako sa iba. Mhm. So, Lane, gusto ko lang din itanong, sinisisi mo din ba yung sarili mo na mas matanda ka doon sa Yes. pamangkin mo? Kasi Yes. nararamdaman ko lang eh. Naitanong ko lang din bigla to na baka yung ikaw kasi mas accountable Yes. that time na 11 years old to 6 years old Yes. na sinisisi mo ngayon yung sarili mo na hindi mo na pwedeng sabihin sa kanila dahil nga mas Yes. matanda ka dun sa bata eh. Pero Yes. alam mo Solane, naiintindihan ka namin. Bakit? Kasi yung komunidad na kinalakihan mo, ganun yung pinamulat sa'yo eh. So bilang ikaw bata at wala pa rin naman dun sa tamang edad, although na nandun ka sa age na 11 years old ka and 6 years old, ang thinking kasi ng mga tao na, kung mas matanda ka, may mas utak eh. Pero siguro, Solane, isa sa mga way na mas maganda nating gawin ngayon, o maganda mong gawin ngayon, eh, patawarin mo yung sarili mo sa ganung bagay. Na alam kong tumatakbo sa isip mo ngayon yun, na napalabas natin dito at na-open mo din sa amin na sinisisi ko yung sarili ko kasi 11 years old ako yun, dapat hindi ko ginawa eh. Siguro ito na yung tamang oras na unawain mo din na yung sarili mo. 'Di ba? Solane, gusto namin ikaw yakapin ngayon. Iyak mo lang yan. Ayun po talaga yun. Yeah. Naiintindihan ka namin. Biniblame ko yung sarili ko mo talaga. Sana hindi siya nangyari talaga.
Para sana hindi po ganito. Kung meron kang mensahe para sa pamangkin mo, marinig niya man 'to, hindi niya 'to marinig, gusto mo lang ilabas sa pagkakataong ito, anong gusto mong ibatong mensahe sa kanya sa pagkakataong? Sorry. Sorry, be. Hindi din alam ni tita na iliwan dati. Sana mapatawad mo ako. At kung meron ka namang mensahe para sa sarili mo, na pwede mong balikan 5 years from now, i-replay mo yung YouTube episode dito sa Top Secrets, ano namang mensaheng gusto mong ibigay para sa sarili mo? I'm so proud of you. Kasi finally nilabas mo na siya. Finally, nasabi mo na rin siya galing sa bibig mo. Hindi mo kailangan i-keep ng ikaw lang. Sorry din sa lahat na napagdaanan mo. Meron ka rin bang gustong mensaheng ipahatid sa kapatid mo? Hindi ko pa alam ang sasabihin sa kanya. Sana alagaan mo yung mga anak mo na mabuti. Huwag mo sana silang pabayaan. Isang yakap na mahigpit para sa iyo, Soline. Tama yung sinabi kanina ni Titan Zelo, hindi mo to kasalanan. Do not blame yourself. Alam ko mahirap magpatawad ng sarili lalong-lalo na kung everyday pumapasok to sa isip mo and you feel so responsible for that person and for yourself. But always remember that you were not on the right age during that time. Kung tutuusin nga, ang responsable sa lahat ng ito ay yung mas nakatatanda sa iyo na nasa hustong gulang na pinamulat ka sa mga bagay na hindi mo pa naman dapat malaman. Itong mga bagay na to, dapat alam mo na may ganito pero dapat nasabi sa iyo na hindi mo dapat ito ginagawa at hindi mo pa to dapat i-consume. And bukod dyan, partner, sana ako, dalangin ko lang kay Soline na palayain mo na yung sarili mo, hindi lang doon sa bangungot ng nakaraan ninyo ng pinsan mo, kundi yung pagsisisi mo rin sa sarili mo kung bakit nangyari yung 18 years old ka, yung sa kapitbahay ninyo, dun sa may pastor. At until now, nararamdaman ko na yun ang lagi mong tanong sa sarili mo na ako ba yung nagpabaya? Ako ba yung may mali? Kaya
Kaya doon sa sinabi mo sa amin na ayaw mo siyang i-share kasi baka lumabas doon sa pag-share mo na ikaw yung mali eh. Ikaw yung dapat sisihin. Tanggalin mo na doon, Soline, yung sarili mo. It's about time na palayain mo, patawarin mo yung sarili mo sa mga bagay na naging mali na. And hindi naman tayo, ako naniniwala ako na hindi tayo lamang dapat makulong sa ating mga nakaraan. Diba? Para tayo makatakas sa nakaraan natin, unang-una dapat natin gawin is patawarin natin ang sarili natin. Mahalin natin yung sarili natin. Kung ano man yung mga naging pagkakamali natin, harapin natin. And sobrang saya namin, Soline, dahil ito ka ngayon. Yung proseso na hinaharap mo na unti-unti, yung mga pangyayari sa buhay mo na bangungot, nandito ka na yun eh. Nandito ka na ngayon. Kasama mo kami, sinishare mo ngayon sa amin, naglakas loob kang tumawag, magtiwala sa amin, nandun ka na sa part na unti-unti mo na siyang pinapalaya sa sarili mo. And sana, dire-diretso na, Soline, na maintindihan mo na ito na yung panahon na huwag mo nang ikulong yung sarili mo sa mga bangungot ng nakaraan. Salamat po. Welcome, Soline. Kumbaga 29 years na ang lumipas. 30, 31, 32, ang dami pang mga taon na pwede kang maging masaya, maging malaya sa nakaraan. At mabuhay na hindi nabubuhay sa guilt and shame. Tama. Alam ko na meron din sa pagkatao mo, parte mo na parang nahihiya ka sa nangyari. O nandun din yung takot, lahat-lahat na ng parang negatibong pag-iisip nandyan na eh. Pero hindi ka namin masisisi na nararamdaman mo lahat ng yan. But I think it's time for you to tell yourself that you are a survivor. You are not just a victim, but you are a survivor. And also a fighter. A fighter. Yes. Kasi bibihira yung mga taong tulad mo. Tinanong kita kanina, sabi mo, sabi ko dun sa tanong ko, kaya mo ba? Sabi mo, oo, kaya ko. And that meant a lot to us at para sa'yo. Kasi ibig sabihin, kaya mo. Kasi sabi mo, nasabi ko na sa inyo. So ayoko nang gumulo pa, kaya ko to. Tama. Yung ganyang klaseng mindset, you'll go a long way. And hopefully ito na yung simula ng paglaya mo. Paglaya mo sa lahat ng sakit, galit, pait, hinanakit. At lahat pa ng mga malulupit na nangyari sa buhay mo. And additional lang din, Thank you po. Sabi nga daw natin, everything happens for a reason. And yung reason na yun, dapat mahanap din natin kung ano ba yung purpose sa buhay natin. Kung bakit natin naranasan, ba't natin to na pinagdaanan, ba't natin to naramdaman, at ba't tayo umiiyak ngayon? Ano ba yung purpose ni may kapal or ng paligid natin? And I think makikita mo yan. Yung purpose ng lahat ng pinagdaanan mo at dahilan ng pinagdaanan mo along the way. And naniniwala ko sa pagiging matapang mo, Soline, malay mo, marami ka pang tao na matulungan na nakaranas din ng ganyan. Ano po? Na dahil sa storya mo, ito yung pangkakapitan nila o kakapitan nila para makalaya din sila sa pait ng nakaraan. Salamat sa Thank you iyo. po.
Meron ka pa bang gustong sabihin? Actually po, gusto kong mag-thank you din po sa previous caller nyo. Who had a similar experience din po. Previous caller. Kaya din ako naglakas ng loob kasi hindi lang po pala ako yung nakakaranas ng ganito. Yun po. Thank you dun sa previous caller natin. Alam mo, marami na tayong naging caller sa programang ito na nabiktima rin ng pang-aabuso ng ibang tao o nagkaroon ng masamang karanasan nang hindi nila namamalayan nung sila'y bata pa dahil sa kanilang environment o mga taong nakapaligid sa kanila. And lagi naming pinapaintindi na hindi naman kayo yung mas nakatatanda nung time na yun. Wala pa kayo sa tamang edad. And biktima lang din kayo. And right now, you guys are all survivors. So thank you for sharing your top secret to us, Soline. We hope and pray for your healing, for forgiveness, 'di ba? Hindi lang sa ibang mga tao, kundi para sa sarili mo. Salamat. Thank you po. Ingat palagi, ha? Yes po. Thank you. God bless, Soline. Alam mo, hindi ko maiwasang magalit. Bakit, partner? Magalit sa mga nakatatanda. Dun sa mga nasa legal age na nag-introduce nang hindi pa dapat i-introduce na content o na video sa isang bata. Yes. Kasi dapat responsable sila dun. Tama. Biruin mo, ate ka, mag-asawa kayo, pinapapasok mo yung bata dun sa loob ng kwarto ninyo para manood yung bata ng Yorn? Yes. Anong klase pag-iisip yun? Tsaka mga kabisyo, sobrang tatalino na ng bata ngayon. Sa edad na 2 taon, 3 taon, ang bibilis na nila pumick up eh. So, dapat talaga yung awareness natin na dapat iniingatan natin yung mga sinasabi, action natin. Nakakala mo, Pag may mga batang nakapaligid, di ba? Pag nandyan. nakakala mo, wala lang sa kanila, hindi lang nila napapansin yung mga sinasabi mo. Mm-mm. Biglang lalabas na lang eh. Napipick up nila. Pipick up nila eh. Sobrang bilis nila makapick up Yes. ngayon. Kaya dapat ingatan natin yung mga action natin, words na lumalabas sa bibig natin, yung mga pinapanood natin. Diba? Dapat maging ano pa rin tayo, Vigilant. vigilant. Cautious. Ano yun? Ayoko na madaling araw na mag-shutdown na yung brain ko. Hindi, inaano ko lang. Binabalanse lang natin. Masyadong seryoso ang lahat. Oo nga eh. Pero hindi ko talaga maiwasang magalit dun sa kapatid, dun sa asawa ng kapatid. Yes. Kasi sila yung mas nakatatanda. Tapos parang naisip ko tuloy, nasan yung mga magulang, diba? Bakit hinayaan na ganun? Parang, yung sisi, para bang gusto ko i-point out sa inyo, hoy! May isang tao dito na hindi naman dapat siya yung nagsisisi, pero siya yung nagsisisi. She blames herself for everything that has happened. Well, in fact, hindi naman dapat ganun. Tama. Pero at some point, naisip ko din naman, hindi mo talaga maiwasan eh. Nasisihin yung sarili mo, especially if mabuti kang tao. Alam mo, dude, naisip ko yun kanina, pag ang buti-buti ng puso mo, ang buti ng pagkatao mo, parang tuloy-tuloy yung pag-iisip mo na parang, shucks, ako yung nakagawa ng mali. Alam mo yun, parang it consumes you. Pero may delikado na part doon. Kapag sobra mo namang inisip na ikaw yung mali, parang minsan dyan din papasok yung evil side eh. Yes. Kasi nandyan yung shame and guilt. Tama. Shame and guilt, too much of shame, too much of guilt, evil works po yan.
Kasi, anin ka niyan, lalasunin yung utak mo ng dalawang bagay na yan na, hindi ka karapat-dapat sa mundong to. Mahiya ka sa sarili mo. Lalo kang malungkot. Wala kang mukhang iharap sa kanila. Ganon yung mga sasabihin yan sa utak mo. To the point na ang baba na ng tingin mo sa sarili mo. Pero sa totoo lang, hindi. You are a child of God. And dude, sabi nga nila, kahit ano pang nangyari sa buhay natin, ang isang tao daw parang 1,000 peso bill. 1,000 peso bill. Alam mo, makrumple siya, mapunta sa putikan, mahulog sa inidoro, wag lang ma-flash ha. Apak-apakan. Apak-apakan man yan, singhutin man yan ng ibang tao, pagpasapasahan ng iba't ibang mga masasamang tao, dilaan yan, ihian yan. Pag nakarating ulit sa'yo, o kapag tinignan mo ulit, ano ang value niya? Same pa din, diba? Yes. It is still 1,000 peso bill. At ganun tayo sa mata ng Diyos. Hindi nagde-decrease yung value natin dahil sa mga nangyari sa buhay natin o dahil sa mga pinagdaanan natin o dahil sa mga maling mga naging desisyon natin sa buhay o akala natin maling naging desisyon natin sa buhay. Tama. Hindi siya nagde-decrease. We are valued by the Lord. We have value. At kailangan lang din natin makita yon. Sa mga panahong pakiramdam natin, hindi na tayo mahalaga sa mundong ito. At kaya tayo nabubuhay, kaya tayo may hininga pa, kaya tayo nakapag-isip pa, kaya tayo nakapagbahagi sa ibang mga tao, ay dahil meron pa tayong kwentong gustong, di ba, may kwento pa tayo, may mission pa tayo, may purpose pa tayo at gamitin natin yung pagkakataong to para i-spread o i-share yung presensya ng may kapal. Dapat ka, Bishop, lagi mo tatandaan na always find your purpose. Mm-hmm. Hanapin mo kung bakit ka gigising ngayong umaga nito. Yeah. Ano ba ang dapat kong gawin? Yeah. Kung wala kang nakikita, alam mo, yung paghinga mo pa lang, pag-apak mo pa lang, doon nakakita ka ng liwanag, dapat maging grateful ka na niya. Yeah. Maamoy mo hininga mo, baho. Oh, May grateful kanal. ka. May kanal! Yung hininga ko! Grateful! Grateful ako dito kasi ibig sabihin may ngipin ka pa. At nakakaamoy ka. Totoo, yung iba walang pang amoy. Yes. Yan. Wala kang COVID, di ba? Yan. So many things to be grateful for, Kabisyo. And if feeling mo, nalustay mo na yung ibang mga taon ng buhay mo, 29 years, 25 years, 21 years, blaming yourself for everything that has happened into your life, what is 29 years compared to the rest of your life? Meron ka pang rest of your life Nag-uumpisa pa. para sumaya, maging payapa, at mas mamili ng tama sa buhay. Tama. Nag-uumpisa pa lang ang kwento ng buhay. Yan. O, umpisa na rin ng araw ngayon. Good morning! Feel good. Good morning! Good morning, partner! Good morning, Mang Kanor! Ay, Mang Kanor! Diyos ko, Panginoon. Ay, si Mang Kanor! Ako na naman dyan! Galawgaw! Uy, gaya mo. Siyempre! Ba't hindi ka mag-extend hanggang alas 8? Feel good morning! What if ang pasok mo? What if ang pasok mo alas 9 ng gabi hanggang 8 a.m.? Kunin nyo na lang yung kaluluwa ko. Ay, naku. Anyway, Kabisyo. Si Titan Jello kasi may pa-good morning pa. Pag ikaw nakakripan ng masamang hangin dyan, sinasabi ko sa'yo. Be careful. What you Wish for. And this is just the start. Pag ganyan-ganyan ka pa, sabi mo, nagsisimula pa lang ang kwento ng buhay mo. Malay mo, ikaw na rin magsimula ng umaga dito.
Tingnan niyo yung nangyari kay Konyo. Iba yun. Iba yun yung extended na yun eh. Tuwing Sabado. Ay nako. Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa inyong pakikinig. At na-appreciate namin ang pagtitiwala ninyo sa aming dalawa ni Titan Jello at sa pagtitiwala sa programang ito. Naway talagang tuloy-tuloy lang tayo no sa hindi panghuhusga ng ating kapwa. Nang sa gayon ay meron pang mga taong maging Tiwala. bukas, 'di ba, sa pagbabahagi ng kanilang mga pinaka mabibigat na nararamdaman sa buhay. Malay mo makatulong ka, 'di ba? Yun lang. Hindi namin kayo kukonsintihin. Tandaan nyo. Kung alam namin na mali kayo, hindi ko kukonsintihin. Si Titan Jello, real talker. Natutulungan natin para Ayun may naman. natin Totoo naman. yung mga bagay-bagay. Mm. Dahil mahal namin kayo, Kabisyo. Yan. Kaya tayo love Radio. Galing talaga magsalita ni Titan Jello. No? Parang ang dami na nabola. Kami po yung magpapaalam niya. GTG as in got to go. Nakapiling ang basa Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.